Good day mga kawan. Today po ay usapang Social Security Number. I-discuss natin to kasi isa to sa pinaka-importanteng bagay talaga pagdating nyo pa lang dito sa US. And if wala po ito, hindi nyo magagawa yung mga malalaking bagay. So most likely, if walang Social Security Number, nakatenga ka, naka-time freeze, tambay ka. So naubos yung time mo, naubos yung money mo. So definitely, you have to do everything you can do para maging swabe pagdating ng Social Security Number sa place nyo. So, i-discuss ko whatever yung nalalaman ko about Social Security Number and ano yung mga tips na pwede ko ibigay sa inyo para at least medyo mas maging suwabe yung transition nyo pagdating nyo dito. So, if gusto nyo malaman, stay tuned and watch till the end. Nurse Juan de la Cruz, your OFW. Before po tayo mag-start, sa mga bago dyan, please click the like button, subscribe button muna. Okay? So, let's proceed. Yung Social Security Number po, kukunin yung details mo pagdating mo pa lang dito sa United States. Doon sa immigration border or immigration officer ang kukuha ng details sa'yo. Tapos doon, isa nila doon sa specific address na sinulat mo doon, yung mail. And inside doon sa mail na yun is yung Social Security Number mo. As per instructions po, you're supposed to get that within 10 working days. 10 working So most likely it will be arriving after ng 2 weeks period. Iba sa atin swerte, dumadating ito medyo mas maaga. And most sa atin is medyo on the later part. And worst case scenario is umabot mga 2 to 3 months. So ganun yung typical scenario ng ibang mga kababayan natin na dumadating dito sa United States. So ano ba yung mga bagay-bagay na hindi mo pwede gawin if wala kang Social Security Number? Let's start. Number 1, hindi ka makapag-work. No Social Security Number, no work po ang usual scenario. Ito po, most likely applicable to sa like 80 to 90%. 80 to 90% kasi meron po ibang mga agencies, pwede ka mag-work at wala ka pang Social Security Number. Sa hospitals kasi mga kawan, pwede mag-work yung mga tao kahit wala pa yung Social Security Number. I know this based sa experience ng dalawang kong kasama and 2 of them yung mga colleagues ko before. Yung isa sa Missouri, yung isa naman sa Texas. Pagdating pa lang nila dito, after few days of settling down, like 3 or 4 days, nag-report na agad sila dun sa work para mag-orientation. And wala pa yung Social Security Number nila. Then both of them po ay under po ng WWHS or yung branch ng WWHS. So, I'm not sure paano yung nag-work ng ganun, pero walang binigay sa kanila Social Security Number. Basta sinabi na pwede na mag-work, tapos, ayun, wala naman sila naging problema talaga. Kaya, tip for this. Make sure to ask your agency if ano yung scenario nyo pagdating nyo dito sa United States. If pwede ba kayo mag-work kahit walang Social Security Number or kailangan nyo talaga mag-antay para doon. Para at least malinaw and you know what to expect and you know how to plan po, particularly when it comes to the budgeting. Swerte if pwede. Mas magiging mandali yung buhay nila pero hindi pa rin kompleto May mga struggles pa din. Kasi may mga things na hindi mo pa rin magagawa kung wala kang Social Security Number. Which I will explain po later on sa video. Then, if hindi naman allowed mag-work if wala pang Social Security Number, then prepare for the worst pa talaga. May kakilala ako dito na alos 3 months na. 3 months na siya, wala pa rin yung Social Security Number niya. Kaya yung backup money mo talaga, in-advise talaga is at least 3 months talaga meron kang worth na money na pwede mong ipadala sa sarili mo or may funds ka ng pagkukuhanan nun. Kasi may possibility talaga na mangyayari din sa inyo yun. Then number 2, no Social Security Number, no driver's license. Yes po. Most likely po, based sa personal experience, hindi ka pwede kumuha ng driver's license if hindi pa dumadating yung SSN mo. Hindi ko sure sa ibang state, but based on sa research ko po, yung ginawa ko yung DMV about ganun, nire-require talaga nila yung Social Security Number. Though hindi lang ako 100% sure. Kasi I think I heard someone before na pwede mong gamitin yung alien registration number mo or yung part ng visa number mo. Pwede mo daw gamitin as temporary yon. But hindi ako 100% sure kasi hindi ko na-experience. Is best na i-try nyo lang kusapin, baka pumayag. Kasi kahit sabihin mo na nakalagay ito sa website nila, minsan ibang DMV, iba yung mga rulings sila. Iba-iba. So, why not ask or just call them? Swerte kayo if sa area nyo may public transportation. Pero if wala, malas kayo. Ang hirap kaya maghanap ng way na magpahatid sa'yo, magpa-drive sa'yo sa mga tao na hindi mo pa kakilala talaga. Like sa amin po, hindi ko sila personally kakilala before. Nakilala ko lang sila sa Facebook or sa Lefora. And tinulungan talaga nila kami. So talagang thankful kami sa dalawang Cebuanan na tumulong sa amin before. Si Ate Arlene and si Kuya RJ. Super thankful talaga kami sa stage na yon. If wala ka kasing car, talagang limited yung mga movement mo. Ang grocery mo, pagbili ng toiletries, yung mga simpleng errands, yung pupunta ka sa mobile shop or pupunta ka dun sa Social Security office talaga para mag-follow up. Kung wala kang kotse, mahirapan ka talaga.
Tapos sa pagkain din naman mga kawan, sa ibang areas po, hindi po uso yung mga Grab food or Uber delivery, mga ganon. Hindi pa po lahat talaga sa lahat ng US. In fact, doon po sa amin sa place namin doon sa Kentucky, karoon lang namin ng DoorDash, which after 2 years pa, doon pa nagkaroon ng DoorDash. So talagang mahirap. And konti lang yung slots na meron sila. Tapos yung ibang mga kapitbahay namin, mga counties, sila, wala pa rin po sila mga delivery system. So mahirap po. So you have to consider that din. Kaya nung dumating kami dito sa US, nagpilit talaga kami magstay doon lang sa hotel. Kasi doon sa hotel namin, within reach lang po talaga yung Walmart, yung kainan and everything. Kasi if nagpalipat kami doon sa place kung saan yung apartment namin, kahit ready na, tapos wala kaming transportation, so talagang mahirapan kami. Inantay talaga namin magkaroon ng at least isang kotse yung kasama namin na si Cha bago kami nag-move sa apartments namin. Bayad din naman ng agency yon, so it won't really matter. So if pwede, doon na lang kayo magstay, at least bawas pa yung mga problemas nyo if may ganun scenario din sa inyo. Then number 3, if no social security number, wala pong car loan. I'm not 100% sure po if ganito po sa buong states, but kasi iba-iba kasi mga rulings sila eh. But per personal experience and sa experience ng mga ibang kasama ko dito and through yung page ko po, sabi nila kailangan talaga mag-wait. So, isa to sa mga disadvantage talaga. Kaya dito yung advantage ni International Auto Source kung saan pwede ka na magkaroon ng car, makadrive ka na kahit wala ka pang yung social security number. So you really have to weigh your options po. So for us, ito yung scenario with the local bank. Local bank kasi yun yung connection with sa agency namin before eh. So doon sila nag-transact. Everything was ready, nakapili na kami ng car, nakapag-canvas na kami, magkano price and everything, tapos sinenda namin doon sa bank. Tapos si bank, ginagawa na lang halos lahat ng documents na pwede niyang gawin. Pero hindi niya makomplete yun kasi wala pa yung social security number. So inantay pa namin parang more than 1 week siya. I think 9 days kami nagantay waiting para dumating yung social security number after namin makapili ng car. So right after dumating yung social security number, I think it took 1 day, tapos doon na kami nakakuha ng car namin. So during yung time na wala pa yung social security number, talagang tenga talaga kami doon sa house. Kaya inisip talaga namin na magstay na lang doon sa hotel kasi mas accessible nga. Kaya si International Auto Source, ito yung mga advantage talaga na meron siyang in-offer sa inyo. Habang wala kayong social security number, meron naman. Pero ang difference is, of course, yung difference ng base price talaga. But may mga nakikita kong offer ngayon, halos same lang yung naka-offer dun sa online versus in-offer ng mga sa International Auto Source. But one thing you have to consider is, bibili ka sa mga kasa, yung mga naka-display na prices doon, definitely, pwede nyo pang ibabaan yung price na yun. Most likely, makakababa kayo like at least $2,000 at least. So, which, like in my case, like sa previous video ko, I think nababa ko to, I think $6,000 or $5,000, something like that. So, if you could, try to research po muna before choosing your options. Pero, based dun sa Google na nabasa ko lang ito binasa ko lang dito based sa personal experience ko, pwede kang bumili ng car less than $10,000 kahit wala kang social security number. But dapat daw less than $10,000. Not sure lang how yung sa registration mag-work kasi kailangan mo talaga ng social security number doon eh. Tapos dito sa amin sa suburbs area, marami dito na binibenta car through FB Market. And in fact, yung mga kasama ko dito na Koreana, pagdating niya dito, bumili lang siya ng car na worth $2,000. So after noon, until now, gumagana pa rin yung car niya. Kahit naka-aksidente na siya sa ice and everything, gumagana pa rin yung car. So sometimes it's worth to buy those, yung mumurahin talaga car kasi kung $2,000 lang naman, saglitan lang yun, di ba? So mabilis lang yung reimbursement ng pera sa'yo. And during sa first year mo na naninibago ka, doon ka lang naman sa may area mo eh. So $2,000 really not a bad deal. Or you could negotiate doon sa nagbebenta sa'yo ng car. Siguro mag-pay ka na muna doon tapos gawin yung paperwork later. You can drive naman dito with using your regular Philippine license lang or LTO. I think you have a specific of at least 30 days. At least usually yung ganun yung mga nakikita ko sa nakalagay sa mga DMV websites. So you can do that. But not sure kung lahat mag-agree. But you can try. Then number 4, ibang banks po dito sa United States hindi nag-allow mag-open ng account if wala kayong social security number. So you have to do your research on that. Particularly if wala pa kayong sasakyan tapos naghihingi kayo permiso doon sa kung sino man Poncio Pilato na naghihingi kayo ng permiso na ipadrive kayo doon sa bangko na yon. Tapos pagdating nyo doon, hindi pala pwede. So di ba, parang nakakaya. So make sure to research muna bago kayo mag-decide or mag-commit doon sa kanila.
Then number 5, endorsement ng RN license mo. Dito sa Kentucky mga kawan, base experience namin, inantay talaga ng agency namin dumating yung social security number bago na send lahat doon sa bago na totally process talaga doon sa Kentucky Board of Nursing. But it only took 1 or 2 days tapos dumating na agad yung license namin. Yung license dito is through email lang eh. So walang card, wala yung pareho sa PRC sa atin sa Pilipinas, walang ganon. So license number lang binibigay doon. I think the process na nila most of the requirements ahead pa, tapos binigay na lang yung social security number afterwards. But nung time nag-process kami ni Mrs. ng NCLEX niya, I think in-offeran kami ng Kentucky Board of Nursing yung temporary social security number. Kasi inisip niya, foreign nationals kami or wala kaming SSN pa. So in-offeran niya sa amin nun. Though hindi lang ako sure kung during sa time ng NCLEX yun or during sa time na endorsement na ng license. So, you can ask them, madaling i-email yung mga Kentucky Board of Nursing dito or yung mga Board of Nursing. Try to email lang them, ask them, give them the scenario, and ask for any options na pwede kayong matulungan nila. Or better yet, ask yung mga agent nyo mismo. Tanungin nyo sa kanila kung paano yung scenario na to. Okay? So, in order po para mas makatulong ako sa inyo, ito yung mga tips na pwede kong ibigay sa inyo. Number 1, you have to be assertive. Meaning talagang kailangan mo maging garapal, kailangan mo mag-ask ng questions, kailangan mo i-secure lahat ng answers na gusto mong malaman. So, kung may agent ka, toxicin mo, tanungin mo lahat ng mga questions mo. Huwag kayong mahiya magtanong mga simpleng bagay na akala mo stupid questions. No, you have to ask them and make sure may answer kayo and direct answer kayo from them. Better nga if through email eh. You definitely have to get them involved sa mga future plans nyo kasi talaga naman directly involved sila. And it's best na ipakita sa kanila na may mga questions kayo and ito yung expectations nyo na mangyayari. So para hindi kayo magkalito. Kasi baka hindi kayo magkaintindihan or magkatugmaan kung paano yung mga plano and mga things na nangyayari. Marami kasi sa atin nahihiya eh. Ang dami kong nare-receive ng mga messages, DM or PMs, mga ganun, na I think should be directed sa mga agents nyo. Really, you really have to ask them directly. Never assume na gagawin nila yon na thinking ito yung gagawin nila para sa atin. You definitely have to ask and clarify that. Akala kasi natin Amerika na, so everything will be super okay, di ba? Unfortunately, hindi ganun yung scenario. May mga times na talagang believe ako na masabi ko talagang, wow, Amerika talaga to. Pero may mga times din kung saan parang madidisappoint ka na questionin mo if talaga ba talaga Amerika to. So mga tipong ganong scenario. So para hindi ma-disappoint, you have to clarify na lang. Then number 2 tip. Yung ibang mga agent and agency, minsan sablay mga yan. Yes, minsan sablay sila, minsan hindi nila alam yung ano yung ginagawa nila or mali-mali yung information na binibigay sa inyo. Some siguro kasi overwhelmed sa mga clients nila sa dami and some naman medyo tenge-tenge talaga. So may mga ganong scenario talaga. Ako swerte na lang ako makawan na si Mama Bear Laurel talaga yung naging agent namin. Sa lahat ng ginawa niya, siguro isa lang yung point na I think pwede kong bigyan ng criticism sa kanya. Pero halos lahat kumpleto, okay na okay sa kanya. Unfortunately, yung ibang mga kasama namin, hindi ganun kaswerte. Yung level or tipo kung saan ayaw talaga nila yung agent nila na sinusumpa talaga nila yung agent nila. Hindi talaga sila nagpapakita after or hindi na nag-reply kasi galit na galit sila doon. So ganung level kung saan talagang inefficient talaga yung services na binigay niya doon sa mga kasama ko sa agent na yon. So example na yung pagkakamali niya is yung papunta pa lang sa US. Ang advice sa kanya is yung uniform na ay kulay gray. Pero pagdating niya dito sa United States, ang ending pala is color blue. So nasayang yung effort niya na magpatahi pa, nagpagawa pa ng specific na uniform talaga na fit sa kanya. Tapos ang ending is hindi niya pala gagamitin. O, diba? Talaga nakaka-stress yung ganun. And naghawakan siya panibagong staff ngayon ulit sa agency na yon. And ganoon din, sablay din na sablay talaga. And naawa ko dun sa agent or sa bagong staff na yun kasi nahirapan talaga sila. And true enough, nag-resign na ngayong taong yon. So buti na lang wala na siya kasi talaga nakaka-stress yung ganong tao. Then number 3, marami sa mga agent natin mga kawan is hindi sila exposed sa Asian culture. Siguro alam lang talaga nila na rice eater tayo mga Pilipino. Other than that, wala silang masyadong alam sa background talaga natin. Kaya hindi nila alam yung main difference ng mundo natin versus sa mundo nila. So iba sa kanila mga kawan, hindi na kayo tuturuan kasi in-expect nila, alam nyo na to kasi basic para sa kanila yon. So that is why you really have to ask these questions mga kawan kasi minsan hindi talaga nila alam na hindi mo alam yung ganitong senaryo.
So, gaya na sa personal experience ko mga kawan. Sabi ng agent ko, 5 minutes lang daw na i-discuss niya about sa health insurance. So, akala namin mabilis lang. Nung dinidiscuss niya sa amin, na-realize niya na hindi talaga namin alam yung mga pinagsasabi niya. Yung mga terms, mga ito. So, inabutan kami at least 1 or 2 hours para i-discuss lahat-lahat ng mga bagay na yun. Wherein, akala niya talaga, alam na talaga namin yung pinag-uusapan niya. Kasi dito sa US mga kawan, normal na lang ganun mga klaseng insurance na binibigay. Pamphlet lang, tapos basa-basahin, tapos pirma-pirma na. Sa atin, hindi, di ba? Iba yung insurance natin sa Pilipinas versus sa United States. Kaya ko ginawa rin yung video na yun para at least may idea kayo about yung differences nila. Then number 4, follow up po sa Social Security Office. Sabay kasi dun sa pamphlet, dun sa Welcome sa America, is you can follow up after 10 working days para dumating yung Social Security number. It takes at least 10 working days daw. So, most likely 14 days yun or 2 weeks yun. So, before dumating yung 14th day mga kawan, make sure i-research nyo na kung saan yung Social Security Office na pinakamalapit sa inyo. Para just in case if kailangan nyo mag-follow up, alam nyo na saan pupunta and paano yung proseso doon. Try nyo po silang tawagan as paano yung process ng pag-appointment sa kanila. Kasi dahil kay COVID ngayon mga kawan, is usually by appointment na yung binibigay. And minsan inaabutan ng mga 2 to 3 weeks or minsan 1 month pa nga for the next available appointment na bibigay sa inyo ng Social Security Office. So you really have to call that. Before sa amin, walk-in lang. And swerte kami before is talagang nasa harap lang ng bahay talaga namin. Typical, kaya mong lakaran, andun na yung Social Security Office. So wala kami naging problema doon. Unfortunately, yung iba, kailangan pa talaga mag-drive kasi hindi talaga walking distance from them. So, if wala pa yung Social Security number nyo, meaning most likely wala pa kayong sasakyan, di ba? So, mag-ask pa kayo ng favor na magpa-help papunta doon sa Social Security Office. So, if ever mga kawan na may waiting period talaga, try nyo lang kumuha ng appointment ng ahead para at least maaga yung earliest schedule na makukuha nyo. And makukuha nyo lang yung slot na para makapagpunta doon. But not all. Iba sa kanila kasi nag-ask talaga ng concrete appointment or yung reason for that appointment. And iba sa kanila, if bagong salta ka dito sa US, hindi kanila entertain kasi nga kailangan ng 2 weeks period na lumipas muna. But not all. Try nyo lang na i-ask kung paano yung proseso. You can call them, email them, just to make sure kung paano. And para at least may backup plan na kayo, just in case may problema kayo and kailangan nyo pumunta sa Social Security Office. Number 5 tip, give the correct details po during sa time na dadaan kayo sa immigration officer. Make sure po na tama yung full name nyo, yung address, yung date of birth nyo. Most likely, ito yung tatlo na pinaka-importante talaga na kailangan nyo ibigay sa kanila. Kasi, if may problema dun sa mga details na binigay nyo, most likely, kailangan nyo i-reply ulit yun or kailangan nyo magantay ng bagong social security number na naman, which mag-cost ng delay. And definitely, ayaw natin yan. Kay Mrs. mga kawan, nagkaroon ng problema yung sa social security number niya. Nung tinanong namin during sa, I think 15 day or 14 day, nag-follow up kami, nung sinabi nung nag-encode doon, hindi niya mahanap yung sa akin. Tapos, nung kay Mrs. naman, nung kinikiin niya, parang baliktad yung pangalan niya. Yung first name niya naging last name, yung last name niya naging first name. So, minsan ganun kasablay din mga immigration officer. So, ang ending mga kawan, yung sa akin dumating within, I think, less than 3 weeks. Kay Mrs. dumating after na like 1 month. So, ganun yung delay sa kanya. Buti na lang yung sa kanya ng delay kasi ako yung may work eh. So, buti na lang ganun yung scenario nangyari. Then, isang scenario mga kawan is nagkamali siya sa number ng sinulat niya doon sa address na papadalhan yung sa social security number. So, ang ending, nagkaroon talaga ng delay. Kasi nahirapan nga makuha yung SSN na yun kasi mali nga yung address. So, better make sure na tama talaga. I think one way na pwede nyong gawin ito is sumulat na lang kayo or mag-type na lang kayo. Ilagay nyo yung first name, last name, middle name, date of birth, tapos yung address talaga nakalagay doon. Yun lang yung most likely tatlong details na kailangan talaga nila, na kailangan nyo talaga na super correct talaga. Para at least parang paper slip lang, tapos ibigay nyo lang doon sa immigration officer pagdaan nyo, just to make sure. And specify nyo yung first name, last name, parang ganun. Kasi minsan hindi nila alam yung mga pangalan natin, particularly if hindi yung pareho sa English names sa mga tao dito. So I think that's one way na pwedeng at least makatulong yung pag-decrease ng chances of error. So hopefully mga kawan, may natutunan kayo sa infoblog na to. So sa mga bago dyan, please click the like button, subscribe button, and please naman share sa friends nyo. So if may mga comments kayo or any suggestions or any informations na pwede nyong i-add in, please comment down below lang. Okay? So again po, ako po si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.